Hambal nila, kabudlay kuno painsyendihon sa mga kabataan ang klase sang paghigugmang ginahatag sang aton mga ginikanan. Ang aton featured vlogger, YouTuber, isa pong babae, masayahin, nakakatawa, energetic, guwapa, mas preska pa rin sa so sala galing siyang ginikanan. Hindi man. I'm happy, guys. I satisfied ko sa natabo na biskan wala ko migo. I'm happy though medyo nagsingkin lang ay oo no tama man sila gali. Like I'm not getting any louder. Amo tong hambal kay ginasing isa. Don't you worry, may miga na nangyayari si Relmon niya. And besides, kita magkamigo pa ko. We're so best man in my life. Eh! Ay, wait lang din. Nakakuha tayo picture para may post na sa Facebook. Pagin lang sa ako ng YouTube channel. Wait lang din! Here's the camera. Hello everyone! Sa tanan natin nga mga tatay, papa, daddy, dada, lolo. Happy Father's Day to all of you! Kamusta ka muna? I hope you are all safe. Diba? Despite this COVID season, mga tatay, git-git ha. So kaya natin ini. Kaya sa tanan yung nga subscribers, please do greet your fathers a happy Father's Day! Diba? Kay budlay na sa ulihi. Basi bala magsisikita, hindi man tanin. Ako, nugot, no? Nga wala ta nahambal nga amay ko palangga ko. Diba? So, ano pang inyo nga ginahulat? I-greet nyo na inyo nga mga tatay, ha? Sa happy Father's Day, kag syempre, mag-subscribe sa ako niya channel, kag i-ring ang bell para ma-notify ka mo sa atin nga next nga mga ganaps and kain-kainan. Ari na, subong, nag-order ako. Halin kay Wellmon. Sa Iloilo na siya gayi nga base, pero ano mo na, friendship. Kaya nakaabot dito sa Rojas City. So, thank you so much. And of course, sa tanan sa inyo naglantaw sa akong interview yesterday kay Papa Andoy. Thank you so much. Kung baya akong tatay, tani, naging proud sa akong interview kagapon. Huwag mo kugurugin ka, ya, diba? Okay, alright. So, that's it for today. And let's enjoy our day. Let's enjoy your night together with your fathers. A happy Father's Day again and again. Thank you so much. Mwah, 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 mwah. Bye! Hi! Happy Father's Day! Mwah, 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 mwah. Love you so much. I miss you. Wala ko nag-greet ang ako ng nanay kasi tanan nga mga dual parenthood. Happy Father's Day to all of you. Let's